ay susubukan nating gayahin ang recipe ng Chowking na sweet and sour pork. At ile-level up pa natin ito ng kaunti. So, mag-start na po tayo sa ating marinade. Lalagay lang po tayo ng patis. Yan, 2 tablespoon. And then, maglalagay tayo ng a little bit ng paprika, paminta, and ito po, magic sarap. Pero kung ayaw nyo naman, walang problema. Konti lang po yan. And then, maglagay tayo ng konting lemon, calamansi extra. Ganyan. Para magkaroon na rin siya ng konting asim. And then, ilalagay na po natin dito ang ating cornstarch. And ang ating egg. Kasi ang cornstarch po or cassava flour, nakakatulong po yan magpalambot ng ating meat. So, mas mainam pong ihalo nyo na siya sa inyong marination. Pag mamarinate pa lang, nakahalo na yung ating tenderizer, kumbaga. Ayan. And, i-re-ref muna natin to about 2 hours or overnight, mas maganda. Para lasang-lasa yung ating mga rekadong inilagay. Ngayon po ay gagawa naman tayo ng ating dry butter. So, meron tayo ditong cassava flour. Lalagyan lang natin siya ng konting paprika para magkaroon ng konting aroma yung ating ipiprito. Then, konting paminta and konting salt. Then, mix lang natin siya. Ganyan. Then, magpapainit na tayo ng ating mantika para mag-start na tayo mag-fry ng ating meat. Ayan. In high heat po siya. Pero maya-maya hihinaan ko na to. Ayan na po, hahanguin na po natin yung ating meat. Brown na siya. Ito na po yung ating napritong meat, pork meat. So, gagawin naman natin ngayon yung ating sweet and sour sauce. Ngayon po ay gagawin naman natin yung ating sweet and sour sauce. Nakagawa na po ako kagabi, ibang version naman. So, ibang version naman to. Titingnan natin kung ma-achieve natin yung pilit nating nire-replicang Chowking sweet and sour pork. So, yan po, nagpapainit lang tayo ng ating oil sa ating pan. And, magigisa na tayo ng ating bawang. Medyo pa-brown-brownin natin to. Para lumabas talaga yung kanyang aroma.
Ayan, medyo nagbo-brown na siya. Sunod natin yung ating sibuyas. Ito po ay hindi siya masyadong gigisahin kasi dapat ang ma-achieve natin dito is yung color niya is intact pa rin. So, sunod na rin natin itong ating bell pepper, green and red. And then, yung ating pineapple tidbits. So, set aside po muna natin siya. Then, gagawa naman tayo ng ating wet mixture. Sasama-samahin na natin siya dito sa ating pan. Lagay na natin yung ating water muna. And lalagay lang tayo ng 2 tablespoon ng ating suka. Ayaw nila ng sobrang asim. Sobrang asim yung nagawa ko kagabi. Ayan, half cup ng ating ketchup. And then, meron ako ditong, ayan, pineapple juice. Dahil yung sabaw nung pineapple chunks ay naisama ko na kagabi. Lagay natin yung kalahati muna. Ayan. Ayan, may kasama ng mga sunog-sunog na bawang. And maglagay tayo ng konting oyster sauce. And paminta. And maglalagay tayo ng 3/4 cup ng ating sugar. Ayan. And ating salt. Then, papakuluin natin siya. Pwede na natin ibalik itong ating mga ginisa kaninang gulay. Then, lalagyan na siya natin ng slurry. Ayan, cornstarch na tinunaw sa water. Tinikman ko na po siya. Okay na sa akin yung tamis at asim niya. Sana pumasa na sa aking mga pakakainin yung kanyang asim dahil kagabi nagrereklamo silang sobrang asim. Na po, babalik na po uli natin yung ating mga kagulayan. Ayan. And lalagay na natin itong ating slurry. Ayan. And pakuluin po natin siya ng pulong-pulo. Yan po ang tip ni Chef RB. Dapat pagka maglalagay ka ng pampalapot, i-make sure mo na kulong-kulo siya para hindi lumabnaw yan pag lumamig. Laging stick siya. Stick siya sa kanyang pagkakalapot. So, antayin natin siyang kumulo pa. Ayan po, kulong-kulo na siya. So, pwede na nating ihalo yung ating karne. And ihalo na po natin yung ating pork. Ayan.